Biglang umarap yung lalaki. Tapos biglang tinutok. Nabaril ako. Akala ko patay na. Bubula ng dugo yung bibig niya. Nang dahil sa kanin, nanganib at naging kritikal ang lagay ng isang 14 anyos na binatilyo mula sa bayan ng Manito Albay. Pwede mag-iro. Dapat may barangay nigring, may barangay. Ang dahilan nang barilin siya ng isang lalaki na mula sa mga nagrarambolang mga kabataan. Nagsabing bibili ng kanin kasi nakita may ulam pa. Panay kain kasi yan dito nung okay pa siya. Nagulat na lang po ako may sumundo dito sa akin. Sinakay ako sa motor, sabi niya may barilan daw. Hindi ko nga alam, siya pala yung nabaril. Pagdating ko doon, nakita ko ganun, kabulagta. Akala ko patay na. Dahil sa lubha ng tama ng kanyang anak, ay agad nila itong isinugod sa ospital. Ayon sa doktor, ay kailangang maoperahan sa lalong madaling panahon ang kanilang anak. Nagdesisyon po na operahan, na damage po daw kasi ng malaki. Yung baga niya. Tinahi po. Ngunit dahil sa kawalan ng sapat na pinagkakakitaan, ay hindi nila magawang mapaoperahan at matugunan ang pangangailangang medikal ng kanilang anak. Maaari nyo bang maikwento sa amin kung paano po tinamaan ng ligaw na bala at paano po nangyari itong pagkakatama ng bala sa anak po ninyo? Kasi naglabas ng baril yung pong suspect. Okay. Tapos nagsipagtakbuhan po yung mga bata, pati po yung anak ko kasama doon. So may nangyayaring away doon Opo. sa lugar na yon. Nagpulasa, nagtakbuhan yung mga bata. Siya po yung tinamaan. O may nagpaputok, biglang Opo. siya na yung tinamaan. Opo. Ngayon po ba ay nakapagsampa na kayo ng reklamo sa PNP? Opo, na-file na po yung kaso. Frustrated homicide po. Bagamat na isampa na ang kaso, ay ang lumulobong bayarin naman sa ospital ang kanilang lubos na ikinakabahala. Kaya naman, ora mismong inaksyonan ng Ako Bicol Party List ang kanilang problemang medikal. Wala po silang babayaran. Actually, zero balance yun. Kailangan lang sila dumaan sa proseso. Sa araw ng paglabas ni Ralph sa ospital, ay agad siyang sinundo ng team gamit ang ambulansya ng Ako Bicol tabang ora mismo. Dito ay agad naman kaming sinalubong ni Ma'am LB sa labas ng Malasakit Center upang ipagbigay alam ang kalagayan ng pasyente sa ospital. Pwede na daw silang lumabas, sabi ni Doc, pero kailangan mag-undergo ng MRI. Yung hospital bill po nila, kulang-kulang 1,288,839.24. Risky operation niya, di ba? Marami siyang tama ng bala. Ilang sandali pa ay sinamahan na namin si Ma'am Leia para ma-discharge na ang kanyang anak sa ospital. Matapos maikarga ang lahat ng mga gamit, ay agad na kaming bumiyahe upang makauwi na si Ralph sa kanilang tahanan. Pagdating sa kanilang bahay, ay agad naman siyang sinalubong ng kanilang mga kamag-anak. Sa loob ng kanilang bahay ay dito na nagkwento si Ralph kung ano ang nangyari. Pumunta po kasi kami doon para bumili ng kanin. Nung pumunta na kami doon, may nakasalubong kami, tropa namin, isa pa tropa namin. Tapos, may pumunta doon ng mga taga-ulugan. Kalaban pala nila yun. Nung nasa bilihan na, pinagtutulungan na siya.
Tapos nagsitakbuhan na kami noon. Pagtakbuhan namin, may umabol pa sa amin, matanda yung bumaril sa akin. May dalang bote. Binato sa amin, nagtamaan yung isa kong kasama. Tumakbo na kami. Tumigil kami dun sa may madilim. At ang sumunod na pangyayari ay ang muntik ng kumitil sa kanyang buhay. Nung akala namin okay na, sumigaw yung isa kong kasama. Biglang umarap yung lalaki dun sa malayo. Biglang tinutok, tapos nabaril ako. Pagbaril sa akin, may sumakay ng motor, 3 magkakasama. Papunta sa akin, tapos umakting akong patay pangalan eh. Sinipa pa yung ulo ko kasi natakot ako eh. Baka kung makita nilang buhay pa ako, baka barilin pa ako. Sa kabila ng unti-unting paghilom ng kanyang sugat, ay may mensahe si Ralph sa taong bumaril sa kanya. Sana pagsisiyan niya, sana makulong na din. Ngunit sa kabilang banda, ay labis din ang pasasalamat niya sa kanyang ina na hindi siya kailanman sinukuan. Lalo na sa panahon na akala niya ay katapusan na ng kanyang buhay. Ma, salamat. Dawa, maging pasaway akong anak. Nandiyan ka pa rin para sa akin. Maraming salamat po kung saldi ko sa malaking tulong niyo pong ginawa sa amin, sa anak ko po. Maraming salamat po. Hangad ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ang agarang pagaling ni Ralph at nang muli na itong makabalik sa kanyang pag-aaral. Magsilbi sana itong leksyon sa mga kabataan katulad na ni Ralph na huwag masyadong unahin ang mga barkada upang hindi magsisi sa huli. Dahil sa dulo ng anumang pagsubok, pamilya mo pa rin ang unang dadamay sa'yo.